Isang magandang araw mga kabs. So ngayon, magluluto tayo ng balot sa puti. So ang gagawin natin, aadoboy natin to. So ngayon, babalatan muna natin siya. So syempre, hindi mo naman siya maadobo na may shells, diba? So maliit lang yung sisiw nito mga kabs. Ayan. Pakasarap nito mga kabs, abangan nyo. So, hinahinay lang po sa pagkakain ng balot, nakaka-high blood po to. So ayan mga kabs, nabalatan na po yung itlog. Ito na po yung kinalabasan ng balot natin. So ngayon, igigisa natin mga kabs. So yung mga sangkap po nasa description box po. So dun yun lang po makikita. So tara mga kabs, lulutuin na natin to. So ngayon mga kabs, lalagyan lang natin ng cooking oil. Yan. So ang unang gagawin muna natin mga kabs, pipirituin muna natin yung carrots at patatas natin. So pwede rin po kayong maglagay, pwede rin po kayong hindi maglagay ng carrots at patatas. Saka na natin gisa yung bawang natin. Mga kabs, ilalagay na natin yung golden brown na yung bawang. So ilalagay natin yung sibuyas. So mga kabs, ilalagay lang natin yung suka natin. Pwede din po kayong gumamit ng puti. Tapos sasalin natin yung toyo. Susunod natin yung toyo. Sasalin natin ng bay leaves, so tinatawag na laurel. Ayan. Black pepper. So ayan lang natin kumulo mga kabs. Tapos lalagay na natin yung mga carrots, patatas natin. Pwede rin po kayong hindi maglagay ng patatas at carrots sa adobo. So ibang version po yan ng adobo natin. So ayan lang natin lumambot yung patatas at carrots. So ayan. So ayan mga kabs, ilalagay na natin yung mga itlog. Oh shit, sarap. Woo! Yan. So haluin lang siya mga kabs hanggang sa lumapot yung sabaw, hanggang sa matuyo. Ayan. Yan. So pakukulan lang natin yan mga kabs. Siyempre sasalin din natin tong napisa. Ayun o. Sarap nito mga kabs. So try nyo pong lutuin sa bahay ito. Pwedeng pulutan, pwedeng ulam sa bahay. Ayan o. So ayan mga kabs, luto na to. So taste test na natin to mga kabs. So tara. So ito na mga kabs, ang adobong balot natin. Ayan o. Nalusaw ang balot natin. Ang sarap. So ayan o. So kung di pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Huwag nyo pong kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking latest video. Ayan mga kabs. So maraming pong salamat po. Bye bye. God bless po.